Welcome back, Kuradangerz! Thank you for visiting. So today, in the Kuradang, we'll unpack another parcel. So, if you are interested na makita ang ating i-unpack for today's video, please keep on watching. But before we do our unpacking, please do hit the button below, the subscription button, the red one, mga kadangs. And of course, ring our bell so that you will be notified if ever in the Kuradang will upload another video. Kuradangerz, it's back to school na naman mga kadang. So I got right here a new back to school affordable bags mga kadangs para makita nyo yung ating mga bag na very affordable lang with the quality and of course maganda mga kadangs. Talagang yayamanin ng mga bags mga kadangs. So for today's unpacking, ito yung mga affordable bags na mabibili natin sa online store like Shopee. And titingnan natin, i-review na rin natin kung perfect ba siya sa ating back to school. Kasi, pasok na naman mga kadangs, no? So, yan. Yan yung mga isa sa mga problema ng mga parents ngayon, yung mga gamit sa eskwela. Of course, to share this to yung mga kadangs para na rin meron kayong mga idea na gusto nyong bilhin for your school bags, mga kadangs. Alright, here you go. Let's unpack this parcel. Alright, so dalawa to sila yung in-order ko, Kuradangerz. And we will open the first one para makita natin kung gaano kaganda itong mga affordable bags na to. Wow! Very nice backpack. Diba uso yung ngayon mga ganitong mga bags, mga backpack kasi siya mga kadangs, parang Korean or aesthetic style yung mga backpack na usong-uso ngayon dito sa Ang lakas talaga ng influence ng South Korea sa atin mga kadangs. Very nice school bag. Ayan. And yung quality mga kadangs. Very nice yung quality. Pati yung material na ginagamit sa bag na to is very nice. Hindi siya mukhang mumurahin mga kadangs. Ayan. Very nice mga kadangs. It's a medium size bag. Perfect lang lagyan ng binder. Diba? Binder, isang ball pen, and then lipstick, lip tint, or any pampaganda. Diba? Tignan mo sa likod. Ang ganda ng material. Talagang perfect pang school bag. At meron siyang secret dito. Ayan, pwede mo itong malagyan ng powder. Press powder or ganyan. Kung ayaw mong mahinga ng press powder ng kaklase mo, kung ayaw mo magpahiram ng supply, or kung ayaw mo magpahiram ng lip tint, dito mo itatago sa likod. Ayan. Very nice. It is a How Are You brand bag. Very nice mga kadangs. Thumbs up. Very affordable and a good and nice quality mga kadangs. Nice siya mga kadangs. Alright, i-open natin yung isa. Ayan. Okay. Here it is. Ayan siya. Ganyan siya, Kuradangerz. Ayan, may bulsa siya dito. And then, ganda ng quality. Ayan. Medyo malaki-laki to siya compare sa black one. Ayan. Medyo malaki siya. Perfect pang lagyan ng madami-dami na notebooks. Ayan. Maganda siya, Kuradangerz. Look at that. Very nice and very classy. Mukhang mamahalin. Hindi siya nagmumukhang mga kadangs. Mumurahin talagang. Very nice yung style niya. And then sa likod is ganyan. Very nice talagang kadangs. In a very affordable price, meron ka ng back to school bags na bago, which is very nice. Yung quality at yung design is very nice also. So, thumbs up sa ating
bag na nabili from Shopee. So, very nice mga kadangs. Highly recommended by Inday Kuradang itong mga bags na to. How are you brand to mga kadangs? Alright. So, yes, thank you so much sa pagsama sa akin for today's parcel unpacking. Sana nag-enjoy kayo. Sana gusto nyo tong ganitong video, parcel unpacking. Para naman magkaroon ako ng more unpacking mga kadangs, no? Para na rin ma-show sa inyo before buying from Shopee or before buying from an online store is karoon kayo ng idea before buying these products. Alright, thank you so much sa pagsama sa akin, and please don't forget to like and subscribe in the Kuradangerz channel, and see you na lang sa ating next video.